Dahil sa pinsalang dulot ng bagyong Odette sa malaking parte ng Kabisayaan noong Disyembre, marami sa ating mga kababayan doon ang wala pa ring supply ng kuryente. Kabilang sa labis na napinsala ay ang probinsya ng Cebu na isinailalim sa state of calamity. Dahil dito, tumutulong lang ilang electric company mula sa iba't ibang panig ng bansa upang mapabilis ang pagbalik ng supply ng kuryente sa mga lugar na hinagupit ng bagyong Odette. Kabilang dito ang San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. Ayon kay Erwin Nucum, ang communication officer ng SFELAPCO, nagpadala umano sila ng 2 unit na binubuo ng 7 katao sa Cebu noong Disyembre upang makibahagi sa pagsasaayos ng mga nasirang linya ng kuryente roon. Hindi inaasahan na magiging napakalakas pala ng Typhoon Odette at as a result, masyadong malawak yung naging pinsala nito. In response, kagaya ng mga nagawa na natin sa nakaraan, nagpadala ang SFELAPCO ng 2 unit, 2 crew, kasama mga malalaking truck natin, yung isang lifter at saka yung isa merong yung may boom, upang makapag-umpisa muli ang ating mga kababayan doon sa bandang Cebu. Kaagapay umano nila dito ang Visayan Electric Company na siyang nag-a-assign sa mga lugar na kanilang aayusin. Sa isang Facebook post naman na ibinahagi ng kanilang Facebook page, makikita ang laking tuwa ng isang residente sa Cebu dahil matapos ang 26 na araw ay naibalik ang supply ng kuryente sa kanilang lugar. Labis din ang pasasalamat nito sa ginawang sakripisyo ng mga crew ng SFELAPCO dahil mas pinili ng mga itong tulungan sila imbis na ipagdiwang ang Pasko at Bagong Taon kasama ang kanilang mga pamilya. Ayon kay Nucum, ay magtatagal ang kanilang crew sa Cebu hanggang sa katapusan ng Enero at target umanong maibalik ang 90% na power supply sa probinsya. Dagdag pa niya, hindi ito ang unang pagkakataon na tumulong silang maibalik ang supply ng kuryente sa mga nasalanta ng bagyo. May mga lugar na umano silang natulungan noon gaya ng Cagayan, Cabanatuan at Metro Manila. May kasabihan tayo na tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. At mas maganda rin na tayo daw ang tumutulong kaysa tayo yung tinutulungan. Hanggang nakakaya natin, mas maganda yung mabigyan natin ng liwanag muli ang buhay ng ating mga kababayan doon. Marion Lozano, CLTV News.